the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is DMC at Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Brian.
Mix Club. Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ay, ambot na lang! Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Okay, alas City, 14 na sa 15 na sa gabi. Isagit kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa aton nga lingaw-lingaw sa buong gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Wala po naman kita magkiyay-kiyay magkatawataw sa buong gabi. Today is September 2, 2025. Kag medyo maulanon sa may Metro Dumangas. Kag probably maulanon man dala sa inyo. So halong-halong gid labi na gid sa mga nagagamit sa ilang mga metal horses. Hindi gid pag-ubuso ng pwersa sa inyong mga motor. Tanda naton nga during rainy seasons, roads are just like women. They are slippery when wet. So, bilin-bilin sang gamay nga ginawa nga hindi ka mo matamaan sang kadasig. Nga kung makadaling as ka mo, syempre makapanukod pa ka mo. Yung may arayban niya nga nagkanto lang sa baybay, no? Pagpulik nila, dasong adlaw utod ng ilang atiero. Okay, sa mga suki natin sa bilog nga Dumangas, sa Metro Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays, yung nag-silent monitor, nag-muni-muni. Sa mga housing natin dira sa may Bakay Housing, ara dira si Franklin Julio Zambilla. Also si Katupang John or si Juna Vasquez sa may Block 21. Mga suki man natin sa may Lublob Housing sa may Pulao. Also sa may Kapalis kag sa may Bulilaw. Okay, sagit kami dahil nga gabi sa inyo tanan. Kag sa mga suki man natin sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas. Kag bilog siyempre nga Panay Island, kag bilog nga Pilipinas. Kag siyempre sa mga suki man natin sa bilog nga kalibutan by our Facebook Live, no? Okay, so na still test broadcast kita na test webcast na okay na basta makaharana na live kami anytime sa Facebook. Kag basta makahaboy mga sa Short FM 101.5 or sa may Fante FM. Okay, sa mga suki natin sa abroad, no, si Pretty Champion sa may Taiwan, si Eros Balayo nga daw sa may Hong Kong bala, sa Hong Kong I think. Okay, sa mga suki man natin sa may Saudi Arabia. Okay, ara si idol ko pa bago ko kumpare nga sikat man siyempre nga DJ kag nag-host sa mga event sa mga battle na may mga coming battle sa subong September. So sa mga fanatic sa mga battle, so chimpo nila yun na subong maglingaw-lingaw.
Okay, so sa Lambunaw, I think, no? Lambunaw, kag sa iban pa nga lugar. Okay, so just watch out lang sa mga schedule. Okay, si pare ko, DJ King Fortune. Okay, salamat din sa pag-tamwa. Mag-program siya ko no 8 p.m. Siya ko na masulod. Oh, pwede. Okay, so basi makalagaw man sa amon diri si Idol DJ King Fortune. Nakatutamwa man diri. Okay, salamat gid pre sa pag-tamwa. Live ka karon sa imo, matamwa man ako sa imo. So para balos-balos lang. Okay, so good luck sa mga event niyo, no? Sa mga mahilig sa mga sound, sa mga siyempre battle. Kaya ang Western Visayas, ilabi na kitang Iloilo. Amo ni siyang lugar nga may pinakamadamo nga mga sound mobile. Kag mga mini sound, no? Sa sobrang kadamo sa mga sound mobile, pati gani mga vlogger nag-uupas man. Nag-uupas mga vlogger, no? Okay, may mga aragid man nga mga vlogger nga medyo do professional man, no? Pero may araman niya nga makapagusto lang sila wakal. Tandaan niyo bala ang social media, no? Isa sa pinakamasakit nga kaso sa social media is cyber libel, no? Gani halong-halong kamo sa ginapangwakal nyo, ilabi na gid kon ma-record, ma-capture, no? So ebidensya na sa inyo. No kun live man lang gani kamo. Mas manami pa nang joke lang lang bala makakadlaw ang tanan. So hindi nga ang iban nagapanira sa iban. Kag siyempre reminder man kung nagainit ganing ulo nyo. Tandaan nyo ha, basta gani nagainit ang ulo nyo, hindi ka mo mag-post sa Facebook, mag-shoutout kay laban-laban. Wala ka mo na sa may ma-post nga manami. Muna tandaan nyo, basta ginit ang ulo nyo, laban-laban ang i-post nyo na, malain na siya ng mga tinaga. Kag siyempre, cyber libel ang kadelikado dira, no? Okay, so enjoy lang sa pag-post. Ay nila nga medyo may patama sa iban, kag pakalain sa iban. Di ba, pare DJ King Fortune, nasa nabla si DJ King Fortune nga sa program niya iya. Maka-klokadlaw ka lang, maka-enjoy ka na. Ang importante ya. Okay, so sa Facebook Live na ako, nara si, siyempre kayo na nakita ko man, masagit si Idol DJ King Fortune. Okay, good pare ko, sa mga gabi mo na sa imo, kag sa imo siyempre nga ex-girlfriend dira, no? Araman si paring Gilbert sa Bibi dira sa may barangay Tambubo, sa may Sala Street, sa may barangay Tambubo, Dumangas. Salamat po sa pagtamwa. Okay, si Ma'am Vet de Monteverde sang Balabag Elementary School. Anong gani, ma'am? Naka-retired ka na, no? Or nag-duty ka pa? No, nalipat ko. Okay, just enjoy lang, no? Of course, si paring Noy Pidi Fiesta dala sa may barangay Bakong, Dumangas, no? Ang always pa nag-support sa akin mga Facebook Live. Salamat gid pre sa pagtamwa, no? Okay, good evening, Sir Vic. Okay, mayang gabi man sa imo, pre. Hoping nga nag-enjoy ka na sa pag-KI kapag hataw-hataw. Okay, gusto niya patamyaw si Nining Morina Barolo Diaros. Dala sa may barangay Capalis, Dumangas. Kag sa mga members ang Dumangas United Radio Communicators. Okay, manggabigi sa inyo tanan. Okay, araman siyempre si idol ko, sikat mga remix maker sa Western Visayas. Members ang Panay Mix DJs. Of course, si DJ William or si DJ William Colacion Gonzalez. So, belated happy birthday sa imo. So, mabuot ni siyang remix maker, no? Kaya bisan ano ko ni katudlo sa iya o kaduso sa iya nga mang checks. Always nga ginahambal niya stick to one na siya daw. Amo nang tsakto ya. Bisan ano ko kapanulay, hambal niya stick to one lang siya ko, no? Okay, sana all. Sana all. Okay, salamat gid Idol DJ Will sa pagtama. Okay, araman okay, so hambal ni Ma'am Vet de Monteverde, no? Good eve, sir. Okay, may gabi mo na sa imo. Ano gani, ma'am? Retired ka na, no? Nag-duty ka pa? Wala na? Doon nalipat ko. Okay, from paring DJ King Fortune, mayo kay ako buot ko ya mag-live, pre. Naman ang tsakto ya, pre, no? Bala mo, kung mag-live ka ba lang, hindi manami ang imo nga mudo, nagainit ang ulo mo, kada ko isang chance nga may mahamba kang hindi manami. Tingin ko sinabala, amo pa ng liyabi nga magka-problema ka. Kabudlayan na sang cyber libel, no? Abogado, kinanglan mo sina. Bao, Diyos ko, Lord. Bisan ma-delete mo pang imong live, pero kung may naka-record na, tapos gid. Okay, lingaw-lingaw lang ang kwan, ang live, no? Kag, siyempre, okay, so, hindi man mag-live nga nakainom, nga daw tama bala kaubog.
Suno ka mo pala sa ako mag-live. Yung bit-bit ko tubig, no? Tubig lang. Okay, manchak to ya. Okay, manok tinuslok sa Sibalom. Pa-shoutout idol. Okay. Sa may manok tinuslok sa Sibalom. So, basi gusto magkaon sang swabing manok nga tinuslok. Siyempre, yung mga inasal, no? Doon sa may manok tinuslok sa may Sibalom. Antiki. Salamat gid sa pagtama. Okay, araman si Dom sa B-City. Shoutout, sir. Makulik ko da sa 13. Okay, sa 13. Okay. Kolektor ko naglisa ako nga. Diyos ko, Lord. Namuning namin ka pati kolektor na gano'n. Pati kolektor na gawa na buwa sa akon. Sige, remind mo ko So, kanto lang diri hoping nga hindi lang ko malipat, no? Mansakto yung nag-remind, no? So, para ang utang hindi malimtan. Salamat man kay DJ Reeser, no? Sang REMIX DJs, Power Beats Club, kag Pasay Mix Club DJs, no? Saman kasi katong remix maker sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Okay, salamat kita idol sa pagtama, kag master sa pagtama. Okay, retired na ako na si Ma'am Bet, no? Doon nilipat gani ko, no? Okay, talagsan ta kita ay. Okay, enjoy lang sa live, no? Muna yung tsakto, ya. After nga mag-servisyo, so mag-enjoy sang live, no? Lagaw-lagaw, mama. Blue bakasyon, lagaw-lagaw. Kag, labuto na mga gusto. Kay sa pila katuig nga trabaho, no? Kay sa DepEd, ang reality, medyo trabaho-usog na ng ubra namon. Donoso Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, raman si Christian Hantok Panaligan. Okay, good evening sir. Watching from Makati City. Pa-shoutout lang sa DJ sang Tambayan Mix Club. Thanks sir from DJ Christian Panaligan. Okay, shoutout ang bongga-bongga sa mga members sang Tambayan Mix Club from DJ Christian Panaligan. Salamat kayo sa pag-support. Araman siyempre si Annabel Francisco. Akong parente sa may barangay na Luuyan, Dumangas. Okay, salamat po sa pagtama. Okay, of course, piya ko nga monitor. Okay, araman si Romeo Melgar Salis Jr. Akong nga suki man before. Ang ara sa may Talisay City, Negros Occidental. Okay, from Manok Tinuslok sa Sibalom. Good evening po, idol. Watching from Antique. Okay, salamat kayo sa pag-support. Okay, ibutang dang mga menu mo kay lawago nato nga libre sa mga kwan, libre ang shoutout sa mong pag-endorse sa mga product, libre sa bong, no? Ang bayad dason ng mga bulan. Subong libre. Okay, may mga products sa mudang gusto palawag. Okay, so butang na lawago naton. Okay, from Junel Hero Hamada, no, mayong gabi sir from Guimaras. Okay, salamat kayo sa pag-support. Okay, Junel Hero Hamada. Okay, doon hindi ko makita ang apelyido mo kay ang akon nga monitor gamay. Are, Jonel Hero Hamada Ginisan. Okay, from Guimaras and Wayne Dominic Records. Okay, so ano ka, owner sang Wayne Dominic Records? Okay, basta gusto mo pa-record sa may Guimaras? Pangita lang si Jonel Hero Hamada Ginisan. Ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. Yudi Kaka. DJ Vic Donoso. Okay, from Annabel Francisco. Ang parinti ko doon sa may barangay na Sitio na Luuyan, barangay sa Badumangas. Mayang gabi, sir. Okay, mayang gabi man sa imo. Sige kamayad nga gabi sa mga parinti natin dira, mga Donoso family. Sa may Sitio na Luuyan, barangay sa Badumangas. Ilabi na kita sa may Port of Dumangas. Ara dira si Bro Tomas Dilicanan, no? Kagdaman sa may kapihan ni Iskoy. Okay, so base gusto niyo yapon, pwede ka mo da siyempre makakaon-kaon, mga lutong bahay. Kag barato nga presyo. Okay, ang sikat mga remix maker nga members ang Panay Mix DJs, Gimbal Mix Club DJs nga si DJ Arc or Archie Garalda. Sir, mayad nga gabi, sir. Pag-greet ko sa family Honolario. Okay, sa Kalakha may magbasa. Kalakha Uno Antique ka Gimbal, sir. Listening from Hamtik Antique. Okay, ara ka na gali sa Hamtik, nabihag ka na dira. Sa bagay, tilapit mo lang ang gimbal kag hamtik, no? Isa man lang kasakay. Okay, so alang-alang lang dira kag regal sa mga family circle.
sa imong ex-girlfriend, kag sa imo siyempre dang anak, no? Pila na kabilo bata mo? Do, isa pa lang, no? Kung isa pa lang, pwede madugangan. Dugangan samtang barato pa ang gatas. Okay, so once again, shoutout ng bongga-bongga sa Kalakha Uno. Family Honolario sa Kalakha Uno Antique from Archie Garalda or si DJ Arx ang Gibal Mix Club. Kag member man sang Panay Mix DJs. Okay, si DJ Paharion Parsia, no? Good idol, shoutout from San Enrique, Iloilo. Okay, salamat gid DJ Paharion Parsia. Okay, damo ng mga DJs mo, no? Okay, 10 years ago, do gamay lang kami, no? Gamay lang kami members ang Panay Mix DJs. Gamay pala mga club, no? Subong yun damo na kay sugod nga naglibre ang mga software ba lang nga ginagamit namon. Isang una ginabakal pa na $1. Subong nga libre na, so that's why nga post na gid lang mangin DJ subong. Importante kung DJ kaya malaba ang imo nga pasensya kag siyempre mauti ka. No, pero mas manami nga maadi ka sa mga remix kay wala ka sang malain nga madamtan or mahimo, no? Kay mahimo ka lang sa mga remix. Unlike kung wala ka sang obra, so kadamo sa madumduman mga labay-labay. Okay, so mas marami ma-engage ka mo sa mga remix making para nga medyo okay ang imong mga activities, no? Okay, si Ma'am Mamita Bailon, dala sa may Antique, no? Good evening, DJ Vic, Donoso Returned. Daw sa Manila ka, Mamita, no? Okay, salamat kayo sa pagtama sa ako ng Facebook Live. Also si Mark Flores, happy watching from EGE Mechanics Lights and Sound, Family Idol, okay? Good evening, sir. Okay, once again, EGE Mechanics Lights and Sound. Okay, may intro ka mo sa bato, sa kaming bato. Okay, so ang ako man nga idol sa landscaping, kag naga-vlog man. Tumandok sa barangay sa Padumangas. Si Rans Pormilos. Okay, pa-shout out idol. Okay, shout out ng bunga-bunga kay Rans Pormilos. Kumusta ang imong YouTube, Rans? Okay pa? Ang akong super okay pa man, nagapatak-patak bisan paano. Bisan paano may gamay mga nagasulod importante nga may pang tikwi. Okay, acknowledge ko man nag-donate sa ilang reaction sa ako ng Facebook Live. Of course, si Mamita Bailon sa may Metro Manila. Salamat sa pag-share sa imo heart, no? From Cavite, no? Also si DJ Will, Colacion, Gonzales. Dahil sa may Kalinog, Iloilo. Salamat man sa pag-share sa heart mo, Annabel Francisco. Okay, from paring Gilbert Sobibi, kay Ma'am Precious Derequito, nga owner sang ENR Odakis Snack House. Basi gusto niyo pamahaw nga daw sa city lang kamo, kahit mabugnaw ang lugar. Kato lang kamo dala sa may corner Burgos and Reader Street sa Bano, San Dumangas. Kato lang kamo sa ENR Odakis Snack House kag mag-updown ang inyong nobya or nobyo kag magpabulubog na, no? Barato lang ang mga pagkaon. Very affordable, okay? Okay, salamat man kay Earl Michael Ticar, kay Cornelio Willie Father Guya. Also salamat man kay DJ Reeser sang Pasi Mix Club, Power Beats kag Panay Mix DJs. Also kay Ma'am Vit de Monteverde, kay Rans Pormilos, kay Paring Noy PD Piesta. Salamat man kay Ariel de Monteverde de Files, no? Rasabong tamo sa ako ng Facebook Live. Salamat man kay Email Aldamar. Of course, kay DJ Paharion Parsia. For another exclusive Mega Mix on Short FM 89.1. Together with the hottest DJ in town, DJ Vic. Donoso the third. Okay, so salamat man kay Mark Flores, kay Neil Omahag, kay Christian Hantok Panaligan, kay Jumin Arcelon dari sa may barangay sa Padumangas. Salamat man kay Wana V or si Wana V, si Jumin Arcelon, kay Romeo Milgar Salis Jr. sa may Talisay City. Salamat man kay Jose Fernandez Diluso. Kag of course Manok Tinuslok si Balong Brands. Okay, salamat kayo sa pagtama sa akong Facebook Live kag pag-donate sa inyong mga reaction.
Okay, pwede nyo ba ma-share ako yung Facebook Live? Wala masang bayad na mag-share. So far, nag-share si Idol DJ Reeser. Of course, si Paring Gilbert Sabibi. Si Christian Hantok Panaligan. Okay, so wala pa naka-share. Pwede maka-share. Wala masang bayad. Para ma-check nyo kung maka-share ang inyong Facebook. Okay, ara sa ako ng Facebook Live. Of course, si Sir Tope, no? Si ang akong partner dati. Sa Harana Live, no? So, basi mabalik kami anytime. Si Bro Tope or si Sir Chris Binabista. Dahil sa may bakong Dumangas. No? Salamat gid sa pagtama, bro. At isang tamang tikwi-tikwi. Daw uhaw-uhaw na gid. Okay, from Ariel de Monteverde de Feliz. Amo ni sir. Okay, once again, shout out ng bongga-bongga kay Ariel de Monteverde de Feliz. Okay, ara man dali sa may barangay sa Pau Dumangas. Okay, si Rans Formilos. No? Ginbaligya ko na sa channel ko, Idol. Okay nga man, ha? Okay ba si busy ka na sa live mo? Ang akong guri, baligya ko man ay. Galing ko ni baligya ko, way na ako kalingawan. No? Sige lang, kung nagkuhan kung daw takan. Okay, so himo lang liwat, parang medyo makalingaw-lingaw na. Okay raman si Sir Rocky Bantilio, ang ako man nga amigo or siyempre teacher sang Palok Big K Elementary School. Okay, salamat gid Sir Rocky Bantilio sa pagtamo sa ako nga Facebook Live. Okay, basi may pa-shoutout ka mo, may mga celebration sa mga adlaw, may mga kasal, bunyag, debut, or any other occasion. So just drop sa atong comment section para mabasa natin, okay? Okay, lapit na ako ng September 18. Menos sa September 18, bro. Oh. Nabalang ko lang yan sa September 8, my birthday. Ang 18 niya, lapaw na. Lapaw na. Ang ginapanumdum mo nga 18, lapaw na siya, bro. Ang sigurado kaya, ang 8, my birthday. Kaglaban naman makalibre kami ni tikwi-tikwi na. Okay, so ano oras kita, bro, masugod? Okay, so hindi lang ako na magtamyaw sa maglapit-lapit na. Salamat kay Ayan Ray Diluao, no, sa pag-share sa akong Facebook Live. Salamat man kay Jumin Arcelon sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, naman nagpamati si DJ RJ Villagracia de Chusa sa may abroad. Sa may Rua City. Lula po nga ako niya matao. Nagpamati man si Ryan Cristobal Somaria. Okay, salamat sa pagtamwa. Okay, from Sir Rocky Bantilio, nice one, Sir Idol. Okay, so silang among giniatong lingaw-lingaw. Alin sa trabaho, no, iyawan ka wakal. Pagabot sa balay, wakal man Japon, no. So, lingaw-lingaw lang. Samtang daw hindi pa ko gawa paos, no. Okay, so nagayong mo sa ila panyapon, no. So, hindi malipat magpanyapon. Sa mga nag-tikwi-tikwi dira, no. Pulisan temprano, kaya inyong mga nobya, nagahulat na sa inyo. Okay, from Ma'am Mamita Bailon, shoutout kay DJ Mark Antonio or si Marco Antonio. Okay, ako man nga friend madala sa may Antique, no? Ang sikat man nga singer, OKM song, mga writers, ang singers ng OKM song. Ako mang idol nga si DJ Mark or si Marco Antonio or si Mark Quintila. May gabi man kay Morina Barolo Diaros, dila sa may barangay, Kapalis Tumangas. Okay, so may gabi na sa imo, kag sa imo nga family circle. Once again, sa may gabi.
Sige, may ad nga gabi kay Nining Morina Barolo de Eros. Ang isanamon karanista. Okay, basi makahara na kami anytime. Mabati na naman nato ng mga malulot nga tingog nga bahanon ni Morina Barolo de Eros. Salamat din sa pagtamwa. Ano naman si Cardo Dalisay, no, daw artista, no? Artista ngalan. Cardo Dalisay, shout out idol from Pasig City. Okay, shout out ng bunga-bunga kay Cardo Dalisay. Of course, man gabi man kay Neil Andrada. Okay, also watching all the way from Batad, Iloilo is Jubin RCD. Okay, so happy evening and happy watching kay Jubin RCD watching from Batad, Iloilo. Salamat sa pagtamwa. Okay, naman sa ating Facebook Live si Evelyn Dilag, no? O, I don't know, daw sa abroad ni siya or sa Metro Manila. Mayang gabi sa imo, Evelyn Dilag, isa man siyempre ka native sang Dumangas, Iloilo, Philippines. Masaot taya ah. Oo, nagani. Mayang gabi man kay Jubin Sevilla II, all the way from Barangay Managit, Tumangas. Okay, salamat din sa pagtamwa sa akong Facebook Live. Also, regards man dira kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Once again sa may barangay Managit, Tumangas, si Jubin Sevilla II. Okay, naman si Alfred Dobilio Hubilo Isonza is also watching our Facebook Live. Salamat man kay Bro Tope or si Sir Chris Winavista sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Okay, from Alfred Dovilo Izonza. Okay, God bless idol. Mayang gabi, I'm watching from GNT Tagig. Shout out sa pamilya ko dira sa Gimaras, Izonza, Gonzaga. Mga barua sa Lokmayan, Viva, Valencia. Miss you all. Okay, tumandok sang Gimaras si Alfred Dovilo Izonza. Of course, sambal niya. Ito sa may Tagig, no? Pa-shoutout, siyempre ang mga family members sa may Gimaras, Isonsa, Gonzaga family, sa may Lokmayan, Viva, Valencia, Gimaras. Okay, nagkakiyaki ay si Ma'am Mamita Bailon. Okay, just enjoy sa paghataw-hataw. Okay, naman pinakagwapo dila sa may barangay sa Pao City na Luuyan. Okay, si San Snipey Moto. Okay, salamat good bro sa pagtamwa. Salamat man kay Raf Salis sa pag-donate sa ila reaction. Si Raf Salis, aming mirman sang All-Star Riders Dumangas dala sa may barangay Lakturan, Dumangas. Salamat good. Also kay paring Arlie Dipa Yermo. Salamat man kay Romel Drilon Gala sa pag-donate sa reaction.
course, kay Juben Sevilla II. Kay Manilyn Villa dala sa may Barangay Sapao. Kay Jansky Molye III. Also kay Ludi Villanueva dala sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Salamat man kay Cardo Dalisay sa pag-share sang reaction. Kay Cellphone Technician. Grabe pati mga cellphone technician nagapamati na sa aton. Okay, of course kay Emil Aldamar. Okay, kag sa iban pa kayo na nga panglawag ko na nga nag-share sa ilang reaction. Salamat kayo sa pag-support sa akong yung Facebook Live. He was born to be wild, grew up to be wicked, wild talk and free to live. It's DJ Donoso the third of Among Us Mix Club. This is the mix of DJ Gibbs. From Alfred Dobilo, Isonsa. Salamat sa pagdami, Ludi. Enjoy, mabiyahe pa Pasig. Okay, so halong-halong sa pagbiyahe. So nag-ulan-ulan mo sa may Pasig, dari sa may Western Visayas. Labi sa may Iloilo, kag most probably sa may Gimaras, medyo maulanon subong nga adlaw, no? Okay, halong-halong lang sa pagbiyahe. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed, plus the hottest remixes. Get ready for a exclusive Mega Mix on Short FM 89.1. Together with the hottest DJ in town, DJ Vic, Donoso the third. Okay, sa mga members ng Team Tikwi, nga mahilig mag-uyat-uyat sang medyo mabugnaw nga botilya. Okay, kay Bro Richard Manyapaw, dala sa may Barangay Victorias, Tumangas. Also kay Bro Topi, si Bro... Okay, si Bro Topi, of course si Bro Bikoy. Okay, si Katubang John. Okay, si Kagawad Rolin Dinglasa. Of course, sa member man nga si paring Bernard John Mosquida. Okay, mga members ng Team Tikwi. Araman si Silva Phillips Low. Okay, so all the way from Barangay Sapao, Dumangas. Okay, salamat din sa pagtamwa. Okay, basi may pa-shoutout ka muna. Ibutang sa dalom. Kaya basahon ko para sa inyo, no? Samtang medyo hindi pa ko subong kwan. Hindi pa ko sang paos. Okay, si... Okay, si Timay Dumaop is watching our Facebook Live. Dala sa may Barangay Sapao, Sitio Naluyan. Si Karil, ako niya cute nga estudyante. Okay, kamusta na? Nakapanyapo na? To be wild, grew up to be wicked, wild talk and free to live. It's DJ Donoso the third of Among Us Mix Club. Get ready for another exclusive Mega Mix on Short FM 89.1. Together with the hottest DJ in town, DJ Vic, Donoso the third.
Okay, mga gabi man kay Chu Dilarmente. Okay, shout out kay Ungil Alcanzaren. Okay, shout out ng bunga-bunga kay Ungil Alcanzaren from si Chu gimana? Chu Dilarmente. Okay, from Philip Silvaslo. So, sir, pa-shout out naman ka Ja Talabahan sa may Binavista Esplanade Gimaras. Salamat, Gid. Okay, once again, shout out ng bunga-bunga sa may Ja Talabahan sa Binavista Esplanade Gimaras. Okay, so nag-send ang greetings nga Arabic ang ngalan nga hindi ako intindi. Okay, watching from Palawan. Okay, so okay, ano na siya? Arabic ni siya or okay, so may ibang language no hindi kita kaintindi. Pero sige lang. I'm watching here in Palawan. Okay, try ko be translate or yes, translate sa Google. Okay, gets ko na. So, ang DJ man dati isang XFM Palawan. So, ang nagbabalik nga si Sandra Villamonte or Sandra Villamonte. Bunay mo sa imo ba? Grabe, pagbalik mo lang ng ngalan mo. So, Arabic pero naintindihan ko. Ang ngalan niya si Sandra Villamonte. Watching from Palawan. Okay, ito na. Nalawag na. Okay, thank you so much man kay James Albert Pinida for watching. Okay, si DJ Sandara. Okay na. Kilalang kilala. Maganis kayo na sa mga profile pic daw kilala ko gini mo. Okay, salamat gid DJ Sandara, ang DJ sang XFM Palawan sa pagtamo sa akong Facebook Live. Donoso, DJ Donoso, the third of the Mangas Mix Club DJ, bringing you the hits. For life, Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Donoso the third. Salamat man kay Rodney Tandunlao sa may barangay sa Padubangas sa pagnulit sa imong reaction. Okay, manggabi sa imo kag sa imong family circle. Okay, from Chu Dilamenti, shout out lang gali kay Banwanda, Kailando. Okay, ano man eh. Ang iyong mga padulto, ang iyong mga panulat na medyo bato-bato. Tapos may magbasa kita bato-bato man. Okay, liwat. Shout out kay Banwanda, Kakailando sa Naluuyan. Oh, Diyos ko, Lord. Okay, from DJ Sandara. Thanks so much, DJ. Busy lang po. Balik na ako. Akong bata kay eskwela na. Uy, may bata ka na gali. Sabi ko, ano dalaga ka pa? May bata ka na gali. Sige lang. Mungkin na. You're listening to the beat. Okay, so DJ na sa kuno sa RMN na ako DJ. Sa di nga RMN, di nga branch sa may kuan ang kuan stasyon sa may Palawan or sa may Metro Manila. Okay, good luck lang sa mga bagong trabaho. So, shout out Landa. Yeah, baby! Okay, salamat man kay Frank John Barbas Drilon sa pag-donate sa imong reaction. Of course, kay Chu Dilarmente, kay DJ Sandara.
Okay, 7:53 na sa gabi, no? So wala pa na nakapanyapon. Himos-himos na ka magkaon-kaon. Sa mga wala may nagahungit, agwanta ha. Kaya wala kasang nobya. Okay, mga gabi man kay Annabel Francisco. Dito sa may barangay Naluuyan, sa Pau City, Naluuyan. Regards sa mga Donoso family dira. Okay na, nalawag ko na, no? Sa ato na mga paryente, shoutout ng bonggang-bongga. Okay, so sa RMN Palawan, okay namin yung mga talented kay wala ka kawadaan obra, no? Kung mag-apply sa radyo, sigurado makasulod na. This is the mix of DJ Gibbs. Okay, salamat kay Jubin RCD sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Kampiyon ba? This is the mix of DJ Gibbs. Okay, from DJ Sandara, so may hugot siya. Ang pag-ibig ko sa iyo, parang buhos ng ulan. Binuhos ko ang lahat sa iyo, pero sa iba ka nakisilong, aray ko po. Masakit di man na siya, no? So lain ang imo buhusan, sa iban siya nagpasilong. So ang sekreto dapat, damo ka sang buhusan. Para kung maglapaw ang isa, may sigurado may isa pa nga masalo. Okay, another hugot from DJ Sandara. Hindi lahat ng binabalikan ay mahal ka. Kaya lang naman siya bumalik kasi may utang. May utang, kaya magbayad ka na ng utang. Sakto na, no? Basta nagbalik sa imo, may ginasukot na sa imo. Kung hindi masustinto, sigurado ang utang mo. Okay, mga hugot ni DJ Sandara, dala sa may Palawan. This is the mix of DJ Gibbs. Okay, still aras sa itong Facebook Live si Silva Phillips Lo, si Junel Pitalgo Dapulang, also si James Albert Pinida. Kagiban pa nga naka-hide ang ilang account. So nag-indicate pero hindi ko makita ang inyong mga ngalan. Dila sa pagkatawa-hataw sa itong dance party mixes.
Goody Kaka. This is Mix DJ Give. Okay, another hugot from DJ Sandara. Ayaw kong makasama ka ng kabilugan ng buwan kasi iiwan mo din ako pagdating ng araw. Grabe. Kasi bilog ang buwan. Okay, mga gabi man sa mga members ng Panay Mix DJs nga nag-silent monitor. Of course, si Albert Villagracia de Chusa, si Aljun Mahag, also si DJ Anselm Palma Involtorio, also si DJ Arc or Archie Garalda, DJ RG di Jusaban, of course si Madam Babes Galaor Caldina sa may Canada. Of course, si DJ Gismar, si Blaster Arga, si Bulls Doronila or si DJ Rojan, si DJ Cedric, okay, DJ Christian Eric Bilonta. Okay, mga man sa members ng Panay Mix DJs nga si DJ Christian Garalda, si DJ Christian Pama, of course si DJ Daniel Chari Tagnia, of course si DJ Darren Laudato. Okay, DJ Bugor, DJ Demotrix, DJ All-Star Hayawan. Okay, DJ Maya, DJ Patrick, DJ Plipo Katoras, of course si DJ Reeser, DJ Dexter. Okay, si Edimar Kabansag, DJ Elmar Robio Binosa. Okay, DJ Manuel, DJ Eric, DJ okay, Franz Bick, DJ Harris Basquari, DJ Harvey Lloyd Figueroa Bitilana. Okay, DJ Jason Disaga, DJ GC Ray Biho. Okay, DJ Janelle Drilon, DJ Jurek Castillan, DJ Jeron Kim Las Sugas Dayaday, DJ Jesmar, ito nabasa ko na kanina, DJ Jingo. Okay, DJ Lopen, DJ Jansen, DJ Jan Ditoga, DJ Jan Marco Blanco, DJ Joshua, DJ Fury, of course DJ Ken Sinla Soliza, DJ Harold, DJ Kim Waigatambok, DJ Kurt Suabe. Also si DJ Lauren Jan Abayon, DJ Lister Farillion. Of course, si DJ Ivan Lucini, member band ng Panay Mix DJs, DJ Marco, DJ Michael, DJ Mitz, dala sa may Santa Barbara, Iloilo. Of course, si okay, si DJ Rimardo Lieteng, alis mo nagbalik sa Dumangas, no? Wala pagkakabanding-banding pre. Okay, basta makakita kita sa may Lambunaw, no? Kung may chimpo. To be wild. Of course, si DJ Reggie Flores. It's DJ Donoso the Third of Mangas Mix Club. Okay, DJ Ricky Valenzuela, DJ Ralph Christian Figuro, DJ Robert Jan Plana, DJ Rowie Pama Padrones, DJ Agustin, DJ Terence Kilgan, okay, DJ Kim, of course, DJ Will, DJ Zen, kag iban pa nga mga members ng Panay Mix DJs. Okay, naman sa mga Facebook Live si DJ John Michael Lisa Dinglasa or DJ Tata.
sang GLM Disco Mobile. Okay, dito sa may barangay Managit Tumangas. Shoutout sa Managit Sound Association. Malinong gabi sa inyo tanan. Okay, sa mga members nila, sa may mga sound owner, members sang Managit Sound Association. Okay, sagid kamay daat nga gabi sa inyo tanan. Okay, so salamat gid DJ Tata sa pagtama. Okay, another siya hugot from DJ Sandara. Okay, wag kang bumitaw ng salitang mahal kita. Kung sa sarili mo pa lang ay di mo na kayang mahalin ako pa kaya. It's a prank. Okay, mo ginabasa nagpamasyar, no? Siyempre, ihambal ang tanan. Bisan mga bagay nga daw hindi matuod, ihambal. Importante nga mabihag ang balatyagon sang isa kalalaki or babae, no? Shoutout ang bongga-bongga kay DJ Francis Castro. Okay, so din ka gani DJ Francis nga lugar. Paki-comment sa dalang para mabasa naton. Okay, once again, shoutout ang bongga-bongga kay DJ Francis Castro. Donoso the Third of Mangas Mix Club. Okay, salamat kay DJ Tata. So, si John Michael Lisa Dinglasa sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Salamat man kay San Snipey Moto sa pag-share sa akin ng Facebook Live. DJ Donoso, the third, tomorrow's Mix Club DJ, slinging you the hits. DJ Donoso, the third. Magabiban kay Gerald De Lariarte. Salamat sa pag-thumbs up. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Donoso the Third's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Con nosotros es un viaje con la disco, no diga que no tiene
Donoso, the third. Mi música te causa movimiento involuntario. De lunes a domingo se vuelve necesario. Salamat man kay Marchel Di Kulungan sa pag-share sa reaction. Domingo se vuelve necesario. Also kay Digitata, so si John Michael Dinglasa Lisa. Okay, shoutout ng bunga-bunga kay San Snipey Muto. Kay ina pa kapag inalawag. Okay, once again, shoutout ng bunga-bunga kay San Snipey Muto. Ang pinakamabuot na sa may sityo na Luuyan, Barangay Sapao, Dumangas. Sakto? Sakto ah. Que no diga que yo aquí le monta. May gabi man kay Fernan. Fernan is watching our Facebook Live. DJ Vic, DJ Vic Donoso, the third. Yeah, baby. DJ Vic, DJ Vic Donoso, the third. May gabi man kay Ma'am Gloria Kukoy or si Glo Sobre Misana is watching our Facebook Live. Salamat kid ma'am sa pag-support. Regards sa mga family circle. May gabi man kay Julie Bilyeza or si Mariposa Sang Dumangas United Radio Communicators.
Vic, DJ Vic Donoso, the third. DJ Vic, DJ Vic Donoso, the third. Vic, DJ Vic Donoso, the third.
ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the third. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Okay, mga gabi man kay Von Gabriel Almerante. Dito sa may barangay sa Padumangas. Salamat sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Ang akon nga hinablos, no? Mga gabi man kay Ma'am Norma Patsiho, na ako na former nga teacher sa may Dumangas Polytechnic College. Okay, salamat gid ma'am sa pagtamo. And just ang hataw-hataw kag sa aton nga dance party mixes. Salamat kay Ma'am Gloria Kukoy, Glo Sabrimisana sa pag-donate sa iyang heart. Also kay Fernan, kay Tarpolano, okay, kay James Albert Pinida. Also kay Romel Drilon Galas. Donoso the third. Ang gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso the third of Dumangas Mix Club. DJ Vic Donoso the third.
DJ Donoso, the third. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Lumangas Mix Club. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Lumangas Mix Club. Get ready for the hottest and probably the most wicked looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III, badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor.
생각했던 날 봐도 나널 속에 갇혀 있던 날 그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Up in the sky, it's a bird, it's a plane. Bring it on, fuck it. For the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the third. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Sa lahat
DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya kay si DJ Vic Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot ha. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say y'all, say y'all. Get ready to get on the floor. Born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club.
Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the Third is one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. DJ Vic. DJ Vic Donoso the Third. Us Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, time check is 8:48 na sa gabi. Kumusta na ito nga panyapon? Ayos ba tayo dyan? Okay, sa itong mga late tuners, late viewers, you're watching sa aton nga Dance Party Mixes. There is a DMC Net Radio FM, the one and only Dance Mix Channel, Luis Dumangas. Kag siyempre ka po niya si DJ Vic Donoso the Third. Okay, sa itong Facebook Live si Papa Rom Stadia. Also si Kagawad Rolin Dinglasa dahil sa may barangay Manakito Mangas. Salamat gid Kagawad sa pagtamwa. Okay, from Papa Rom sa Tadia, good evening DJ Vic. Pa-shout out kay Migo Lance. Also kay Aljon, kay REMIX, also kay Macmac nga nag-operation sa buong sa Sitio Pasi. Mayang Tubungan. Okay, once again, shout out ng bunga-bunga sa kay Migo Lance, Aljon, si REMIX, kag si Macmac from Papa Ron Stadia. Okay, salamat kayo sa pagtamwa. Okay, still araman si Annabel Francisco dito sa may barangay sa Pau, Sitio Naluyan, kag si Rocky Sigura nga member man sang All-Star Riders Dumangas.
Okay, salamat man kay Rax Kiding Lasa Gaborne sa may barangay Managit, Dumangas. Sa tanan nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya kay si DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masakot ta. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. Okay, once again, so thank you so much kay Rax Kiding Lasa Gaborne sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Also kay Kagawad RC Rolinding Lasa. Okay, sa so nag-donate sa yung reaction, of course, si Kagawad RC Rolinding Lasa, si Rax Kiding Lasa Gaborne. Okay, salamat gid sa pag-share sa inyong reaction sa akin ng Facebook Live. Also si St. Neil PBC dala sa may Roa City or sa may di ka gani nga lugar. Sa may Kapis Lipat ko sa may Kapis, no? Sa may Dumalag Mix Club DJs. Hindi daw sa Mambusaw, final na. Sa Mambusaw, no? Salamat gid sa pag-support sa DJ. Okay, si DJ Niel PBC. Of course, si Fuentes Molina Chantal. Or si Marvin Fuentes, no? Salamat sa pag-support. Okay, still ara sa atong Facebook Live si Gerald Dilariarte. DJ Vic. DJ Vic Donoso the third. Okay, once again, mga kabigit kay Papa Roms Tadia, of course kay Rocky Sigura, kag kay Annabel Francisco. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Mangas Mix Club. This is the unbeatable, and you're dancing to the beat. Dancing to the beat of DJ Vic Donoso the third of DMC REMIX. Enjoy. Okay, mga gabi man kay Wendy Kapuspos Kabatia sa may Marikina. Okay, salamat din sa pag-support. DJ Vic. DJ Vic Donoso the third. Okay, so once again, Nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya kay si DJ Vic Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masakot ta. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. okay, once again, mga kabigit kay Wendy Kapuspos Kabatia. Good evening, DJ. Okay, please an evening muna sa imo regards sa imong mga family circle. Okay, watching from Marikina. So once again, so salamat gid kay Wendy Kapuspos Kabatia.
Okay, mga gabi man kay DJ Edward Navarro de Alio Jr. sang C-Power Audio System sa may Bano sa Damangas. Okay, sir, good evening. Greet ko lang gali ang mga barkada ko da sa Managit. Si DJ Edmond, si Boy Boy kag John Mark. Shot kami, sir. Okay, di ka mo nag-shot si Bong? Sama sa Managit. Okay, sa mga gwapo, siyempre nga mga DJs sang C-Power Audio System. Especially kay DJ Edward Navarro de Alio Jr. Okay, sa gigmayan nga gabi sa inyo tanan. Hindi lang sa pagtagay-tagay, Okay, kay Mama Dom Sira sa may Bakay Housing. Okay, mga gabi kay Franklin Jojo Sombilia sa may Block 35, Lot 6. Also kay Katupang June sa may Block 21. Okay, basta may mga stars ka mo dira. Pili ka mga send ng stars sa ako niya Facebook Live. Basta may mga stars ka mo da. May pindot ang send stars. Okay, just for donation or para lang maka-support man sa ako niya live, no? Kag siyempre, pili maka-share sa ako niya Facebook Live. Okay, Rocky Sigura. Si Bro Rocky Sigura still watching our Facebook Live. Salamat, Ged. Salamat kay Wendy Kapuspos Kabatia sa pag-share sa akin niya Facebook Live. Kampiyon ba? Yeah, baby. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the First. He's one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. DJ Vic Donoso the Third. Okay, mga gabi man kay RC Bims ding Lasa. Okay, sa may abroad, no? Salamat kayo sa pagtamwa. Kag halong-halong lang dala sa may abroad. DJ Donoso the Third of the Tomorrow's Mix Club DJs, bringing you the hits. Yeah, baby. Okay, from Edmond Gaborni, shout out DJ Vic, GLM Boys, kay John Michael Lisa ding Lasa. Also kay DJ Edmond, John Mark kag Team Turbo Family by Dandy De Goma. Okay, salamat kayo once again kay Edmond Gaborni or si DJ Edmond. Okay, sang GLM Disco Mobile. Okay, once again, shout out na bongga-bongga kay John Michael Lisa or si DJ Tata, John Michael Lisa ding Lasa.
Also kay DJ Edmond, DJ John Mark, kag sang Team Turbo Family. Okay, by Dandy Di Goma. Okay, salamat kayo sa pag-support o pagtamo sa akong Facebook Live. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Yeah, baby. Maayong gabi man kay paring Bernard Jun Mosquida dala sa may Burgos Street sa Donoso, Mangas, ang owner sang Busilak Eatery or Busilak Restaurant. Base ko siya magigopigo higop sang suwabi nga sabaw sang single and double na for sure pang para baskog sa mga tuhod, sa mga maluyan ang tuhod sa maghigop sang sabaw sang Busilak single and double kag mga lutong bahay. Of course, ang ex-girlfriend nga si Angelia de Asis Mosquida, kag kay Avi, kag kay Sunshine. Okay, sa Busilak Single and Double, Busilak Eatery, Busilak Restaurant. Oo na gani. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Yeah, baby. Masaot taya. Oo na gani. Kampiyon ba? Okay, from Wendy Kapospos Kawatia, kanami ka music mo DJ. Okay, so just enjoy lang sa pagkataw-hataw dira sa ato mga exclusive ng mga dance remixes. Okay, mga live mixing. Live mixes, mixing live rin sa may Domangas, Iloilo, Philippines. Dramolet kid. Yeah, baby.
Okay, another greetings from DJ Edmond, no? Edmond Gaborni. Okay, sa pabos sa Dax Mini Sound of Managit, Dumangas. Okay, on and managed by Kagawad Idsen Duyo sang Team U-Bolt family. Thanks again, DJ Vic. And you're dancing to the beat. Dancing to the beat of DJ Victor Donoso III of DMC REMIX. Enjoy. Okay, once again, sa isa man ka swabing mini sound sa may barangay Managit Dumangas ang Dax Mini Sound. On and managed by Kagawad Idsen Duyo. Okay, salamat good once again. DJ Edmond or si Edmond Gaborni. Yeah, baby. Okay, also from GNS Mini Sound of Capalis, also Fundal Mini Sound, Tibbs Mini Sound, Symphony. Okay, Symphony Triple J kag G&G Mini Sound sang Team U-Bolt. Okay, sa tanang mga mini sound sa may barangay Managit Dumangas no kita last time during sa battle sa may barangay Managit Dumangas. So hoping nga magkita kita liwat sa sunod nga tuig na. Okay, once again sa GNS Mini Sound of Barangay Capalis Dumangas, also ang Fundal Mini Sound, Tibbs Mini Sound, Symphony Mini Sound Triple J, kag G&G Mini Sound. Yeah, baby. DJ Victor Donoso III. Yeah, baby. Okay, mga gabi man kay Kagawad Jimmy Dibil sa may barangay Talasan Dumangas, no? Sa regards sa mga family circle. Okay, kay GGM, Jim Jang, kay Noli Jin. Kag sa mga siyempre nga cute kag medyo malikot nga apo. Of course, kay Ma'am Junaline Donoso Dibel. Gramulit kid. Masaot taya. Oo na gani.
Okay, si Kagawad RC Rolin Dinglasa, siya managal si RC Beams, no? Kadamo sa imo sa account. Abi ko ano yan isang ex-girlfriend mo? Abi ko ano yan isang ex mo, kagali imo mo na account, no? Basta damo ko na sa account, laban-laban may damo na sang kung either damo nobya or damo ginapanaguan. Pati joke ah. Okay, salamat kid Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, salamat ko namang tikwe-tikwe. Ay sa 3 sigli, no? 3 sigurado to. Kita kami kainan ni Migo John sa Plaza. Okay, do permi naman nagapalagyo sa akon si Migo John. Do permi man busy sa kabuhi niya. Yudi kaka. Okay, di bala Kagawad Rolling Dinglasa? Basta ganit mo account. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Yeah, baby. Basta damo account, laban-laban may ginapanaguan na. Damo-damo nubya. Daw, sunok mo na tong parinti ko nga tagalawaan niya. Ganda mo sa account, no? Oy, ara man sa itong Facebook Live, ako nga parente. Doon sa may barangay Lawaan or Ulok, Lawaan ng Tike. Okay, si Bikoy Donoso, Bikoy Bata ni Maling. Okay, base gusto niyo magpa-obra sa mga swabing mga sublimation t-shirt. Okay, mga jacket, mga jersey. Okay, just contact lang sa Antique Sublimation Printing. Okay, just contact lang si Bikoy Bata ni Maling. Yeah, baby. Kag siya na yung kaming sponsor sa aton yung mga t-shirt or mga uniform sa aton yung haranista. Ang Antique Printing or Sublimation Printing. Doon sa may Lawaan ng Tiki. Okay, shoutout lang sir sa akong ex-girlfriend nga si Ros Beams sa Sobreviga Dinglasa. Okay, shoutout na bongga-bongga once again kay Ros Beams Sobreviga Dinglasa, ang ex-girlfriend ni Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, regards lang sa parente mo, sir. Hidlaw man ko sa iya. Ano sa online sa Subong? Online siya, no? Pinakamabuot ng mga parente dito sa may Lawan ng Tike. Wala man sang bisyo, hindi man, wala man kapang chicks. Wala man kadakpan. Wala man nag-inom adlaw-adlaw. Pero ang inom niya gabi-gabi lang. Do pares mo sa aton, ah. Pati joke, ah. Mga mabuot na sila, no? Wala kita nagagrupo sang hindi mga mabuot. Okay, salamat man kay SB member Francis Kiko Tamisen.
sa may barangay Hardy Dumangas sa pag-donate sang heart sa akong Facebook Live. So once again, so thank you so much gid kay SB member sang Dumangas, si SB member Francis Kiko Tamisin. Ako mga kumpare nga mabuot kag maalwan syempre. Okay, salamat man kay Jan Del Yumes sa pag-share sang reaction. Salamat man kay DJ Edward Navarro de Alio Jr. sa pag-share sa akong Facebook Live. Also thank you man kay DJ Edmond Gaborni sa pag-share sa akong Facebook Live. Sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Yeah, baby. Donoso, DJ Donoso, the third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJs bringing you the hits. Okay, once again, so happy listening kay Bikoy, bata ni Maling dala sa may lawanan tike. Okay, sa mga nga ex-girlfriend nga si Che. Of course, kay CV Donoso.
ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Victor Donoso the third. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. DJ Victor Donoso the third.
was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso the third of Umangas Mix Club. Was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso the third of Umangas Mix Club. Born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso the third of Umangas Mix Club.
DJ Victor Donoso the third. Maraming salamat. Okay, oras natin alas 9:39 na sa gabi. Okay, so kumusta ito na nga pag hilay-hilay? Okay, pula yung tanan nakapanyapon na, nakahimos-himos na sa ilang mga panyapon. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sa gwa, taya lang kamuda, way daya, kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot ta. Bayle lang, wala gamo ah. The public may dance. Okay, mga gabi kay Jet Vlogs na. Good evening, idol. Sige, mga gabi mada si Imo. Also kay Ross Beams sa Brebiga Ding Lasa is watching our Facebook Live. Sama ni siyang ex-girlfriend ni Kagawad, Rolin Ding Lasa. DJ U1 Brian. Losing friends and I'm chasing sleep. Everybody's worried about me. I'm too deep. Say I'm too deep. It's been 2 years. I'm missing home. There's a fire burning in my bones. Still believe. Yeah, I still believe. None of those things I didn't say. Wrecking balls inside my brain. I was screaming out tonight. Can you hear my voice? This time this is my fight song. Take back my life song. You've been my right song. My power's turned us. And I know I'll be strong. I'll find my right song. And I don't really care if nobody else believes. 'Cause I still got another fight left to fight. Power beats flow. U1 Brian. Baby, paminawa, kining akong kantahan para jud mi sa imuha. Sultian ka sa akong kapati, gikan jud mi sa akong kasing-kasing. Baby, love tika. Baby, love tika. Baby, love tika. Ikaw ra jud wala ilahin pa. Pagigugma ko kanimo. Nag-text ko kanimo og I love you. Nag-reply ko kanako og I love you too. Baby, unta kinanira ka pero me. Namiss ka ayo mura o guys candy. Baby, love tika. Baby, love tika. Baby, love. This is DMC Net Radio FM. We play the song